being stupid. Stay in the shadows. Shh. What the bloody hell was that? Hadouken! Shovel machine gun. Killing spree! Double kill! Triple kill! Yeah, boy. Here we go! Hadouken! Wait a minute! Who are you? It's a fake. Heavy machine gun. You have slain an enemy! Gaano nga ba kaganda ang Sylvana tank sa meta ngayon? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung bakit isa si Sylvana sa pinakamagandang gawing tank ngayong meta. Kasama na rin yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Pero bago tayo magsimula, i-comment mo muna kung anong guide ang gusto mong gawin ko at susubukan natin gumawa ng guide tungkol doon. Okay? Let's go! Unang advantage kapag ginawa nyong tank si Sylvana, mabilis kayong makakapag-clear ng wave or makakaharas sa kalaban dahil sa second skill niya. Kahit na tank ang gawin nyo kay Sylvana, masakit pa rin yung second skill niya at dahil merong shield na kasama yon, kaya mas tatagal kayo sa teamfight. Sa meta ngayon, napakalaking advantage kapag nade-delay nyo yung jungler ng kalaban. Makikita nyo rito, dahil nag-start sa blue buff yung Karina namin, kaya mas mabilis siyang magle-level 4. Maliban doon, dahil nga malakas sa early game si Sylvana, kaya pwede nating i-delay agad yung Harit. Ang mali ko nga lang dito, na-delay na natin yung Harit, pero bumalik pa rin ako, kaya ito yung nangyari. Reset na natin. Hindi natin kailangan kunin yan. Kunin mo lang yung mid, kunin mo yung mid. Nandun pa rin sila. Dito Tara, pa rin magle-level sila. 4 ata ako. Hindi pa ako level 4. Clear ko lang tong isa. Ano nakuha? Sayang. Top 9 master ah. Ako rin mamatay. Ilag. Ah, nice one. Nabusyan. Tara. Nice one. Maganda yung naging resulta nung pag-invade ko doon, pero tingin ko mali pa rin yung ginawa kong pag-invade ng second time. Kung napatay agad ako ng Gwyn doon, baka hindi kami nakadalawang kill. Malaki na yung naging advantage namin kasi maaga nag-level 4 yung Karina. At para lalo pa nating ma-delay yung jungler ng kalaban, dapat guluhin pa natin siya sa sunod na buff na kukunin niya. Bilang tank, hindi nyo kailangan kunin yung red buff ng kalaban. Ang kailangan nyo lang i-delay yung jungler nila. Kung kaya nyong i-reset yon, mas maganda. Pero kung hindi, patagalin nyo lang yung pagkuha nila. At once na wala na yung objective, hindi nyo na kailangan mag-overstay doon. Dapat mag-back na agad kayo. Sa sitwasyon na to, dahil nga lamang na tayo sa early game, may hirapan na yung jungler ng kalaban na i-contest yung pagkuha natin ng turtle. Kaya dapat kunin lagi ng jungler nyo yun. Pagdating naman kay Sylvana tank, isa pang napakalaking advantage sa kanya is yung ultimate niya. Pagdating nyo ng level 4 at meron kayong nahuli, siguradong mapapatay nyo agad. Tingnan natin yung bot. Tumalon na. Nice one. Kung napansin nyo doon, kapag meron kayong nahuli ng ultimate ni Sylvana, mas madali niyang mapapatay yung kalaban. Ibig sabihin, required na mag-purify yung mga core ng kalaban kung ayaw nilang mahuli kay Sylvana. At dahil nga hindi pwedeng mag-purify yung mga jungler, kaya makikita nyo mamaya kung gaano natin kadali mahuhuli yung Harit. Pagdating naman sa emblem, ito yung emblem na ginamit ko sa laro na to. Naglagay ako ng konting magic defense dahil nga more on mage yung kalaban natin. Pero kung more on physical naman yung kalaban nyo, kahit hindi na kayo maglagay ng magic defense. At concussive blast naman, para kahit papano meron tayong additional damage kapag nag-i-invade tayo sa early game. Hindi ko malamang yung ano. Farm. Puro Friends stock kami na yan, ako. friends. Lagi ganito nangyari guys pag makasama. Pagka ano eh. Harit tayo. Ah, mali. Hindi ko nahuli yung ano. Harit. Atras. This one. Basag na sa top. May red pa to ah. Kuhain natin. Patayin na yan. Ah, grabe slow.
Pwede mo na kunin yan, wala siyang buhay oh. Pagdating naman sa item build, ito yung item build na pwede nyong gawin kay Sylvana Tank. Pero kailangan nyo tandaan, yung defensive item na bubuuin nyo, nakadepende sa damage type ng kalaban. Katulad na lang sa laro na to, dahil nga more on magic damage yung kalaban natin, kaya dapat unahin natin yung mga magic defense na items. Pwede nyo pa rin palitan yung dalawang huling item depende sa sitwasyon. Sa sitwasyon na to, pa-open na ulit yung blue buff ng Harit. At dahil nga lamang tayo, kaya dapat i-pressure pa rin natin siya. Bilang tank, hindi natin kailangan mag-farm sa mga lane. Mas maganda magbigay na lang tayo ng vision sa kakampi natin. At once nasubukan kunin ng kalaban yung objective na to, mas madali natin silang mahuhuli kasi hindi nila ine-expect na nakikita natin sila. Maliban doon, mas matapang din yung mga kakampi ko na pumasok sa tower dahil alam nilang walang babackup na kalaban kasi nagbibigay tayo ng vision. Wala yung Harit eh. Ayan na, nagsimula na siya dito. Harit kayo. Ayun, Zos pala, wait lang. Wait lang ah. Backup ka dun. Wala na, nahuli ko na yung ano. Kailangan. Nice one. Tingnan Triple mo, kill. Nice one. Push tayo mid. Push nyo mid, ano ako top, depo ako top. 9 assist na tayo. Nahuli yung Bruno. Bot na yung Bruno ah. Para sa kanya ni Red buff. Uy, nakapatay rin. Nakalasit yan. Uy, yun lang. Doon ako nalungkot. Palagan natin ah. Sayang, di siya tumuloy. Pagdating naman sa combo ni Sylvana, kung gusto nyong mas madaling mahuli yung kalaban ng ultimate nyo, mas magandang mapatama nyo yung first kill tapos ultimate na agad. Napaka-importante din na piliin nyo yung target na uhulihin nyo. Hanggat maaari, dapat maultihan nyo yung mga core ng kalaban. Makikita nyo sa laro na to kung gaano kalaki yung advantage sa team natin kapag nahuli natin ng ultimate yung core ng kalaban. Mamaya na ako mag-physical defense para sa carry. Patayin ko na yung Zos. Ay, yung Leslie, tara. Ay, wait lang, may ano, Tigreal yung kalaban niya. Pasag na lang muna sa ulti. Kakarid sila. Patayin ko. Nagre-red Lambot siya. ko sa ano. Tara. Asan si Kagura? Kagura, sama ka sa akin. Uy, nauna ako. Lang, matulak ako niyan, di ako makakagalaw. Tara. Saan na kayo? Nahuli ko yung sabi Harit. Nahuli ko yung Harit, low Di ako HP. makagalaw. Patay na. Ano pa to? Patay ako. Yun lang. Hindi ako makagalaw sa ano. Isip na ano yan. Kuha mo na rin blue nila Kagura. Kagura, sama ka sa akin para ano? Para may party tayo. Turtle. Hindi natuloy yung ulti niya. Na-cancel ko yung ulti niya. Turtle. Blue mo na ako. Yaman ng Bruno. 6k sa ano. Double Kaya na ng lang Bruno ako yan. niya. Gap na gap sila. Okay, kuha turtle. Man. Pa-farm Oh. na Leslie ah. Huli oh. Nahuli ako. Isang patay na yan. Ito pa, patay Dito rin to. sa akin. Naka-flicker. Naka-flicker yung ano. Patay ako. Tatlo na sa top. Kagura, tara. Binabangan ako. Ay, wala ka palang buhay. Push nila top natin. Lumalayo na sila eh. Sakit. Ano build Joke mo? lang. Wala ka naman Ina. daw. Pero masakit. Tara. Ang sakit na ano. Tara, papalag tayo dyan. Di ba? Busy Huli strike ko yung... hindi ka makagalaw. Ayun, nahuli ko yung ano. Sa ano kayo? Sa Harit kayo? Patay ang Tapos Leslie. Harit. Ubus. Nice one. Harit lang uhulihin ko talaga dito. Basag. Basag mid tsaka ano. Basag yun lahat. 15 seconds pa. May ulti na ulit ako.
Baba. Baba, walang nagdadip eh. Ito yung guild kasi takot na talaga ako dito. Hindi ako ng tank. Tatalon yan. Tumalon na. Pala tumalon. Sige, huliin ko yung yung MM. Ah, Ay, nausag ako. buwisit talaga. Huli kami ng tank. Pumasok. Ay, ayaw Immortality pumasok na. mga yan eh. Create yung Ako. ano. Patay, nice one. Tayo na yun, no? Tap Nice pa. one. End na. Isang SS lang sa akin to. QNB. Nagdano. This one and Nice one. Inigdan ng marksman natin. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba, susubukan ko gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.